Sa baryo ng San Mateo nakatira ang magkaibigang nagngangalang Tikling at Ato. Bata pa lang ay malapit na magkaibigan ng mga ito. Hanggang sa magkolehiyo ay iisa pa ring kurso ang kanilang parehong kinuha. Payapa ang pagkakaibigan ng dalawa nang biglang umusbong ang usap-usapan ukol sa kababalagan na nangyayari sa mga ito. Kasama man ako sa grupo kalakbay. Hindi ako masyadong nakikipaghalubilo at nakikisabay sa trip nila. Mula nung magtrabaho ako sa karinderya ni Aling Ising, nagsimula ang lahat nang nakilala ng mga ito si Pinpin, isa sa tauhan ni Aling Ising sa karinderya. "Hoy Tikling, bilisan mo na!" Wika ni Ato. Nagpasama kasi itong magpuslit ng karneng baboy mula sa karinderya ni Aling Ising. Dati-rati ay kasakasama nila ang pamangkin ng may-ari na si Pinpin. Tumutulong ito sa kanila para makapagpuslit ng mga karne. At sa hindi malamang dahilan, ay tumigil ito at hindi na sila gaanong kinakausap. Sa pakiwari ng dalawa, ay nahuli ito at napagalitan ng kanyang tiya at ama. Araw-araw man nilang nakikita ang dating kaibigan, ay hindi sila ginagawaran nito ni saglit na tingin sa mata. "Shh! Hinaan mo naman ng konti iyang boses mo. Baka mamaya ay mahuli tayo." Wika naman ni Tikling nang biglang may lumagabog. Nagulat sila sa biglaang pagpasok ni Pinpin sa kusina. "Ano ka ba naman? Ginulat mo kami, Pinpin." Wika ni Tikling. Pero hindi pa man nagsasalita ang dati nilang kaibigan kalakbay, ay agad nang pinagtatatanggal ng dalawa ang kaninang mga laman na kanilang inilagay sa supot para nakawin. Tapos ay nagmamadali nang umalis ang dalawa. Pero bago pa man makalabas ng kusina ay nakasalubong ng mga ito si Mang Roger. Ang mga tao talaga, hindi marunong rumespeto sa pagmamayari ng iba. Pabulong at iiling-iling na sambit ni Mang Roger habang nanlilisik ang mga matang tinitignan ng magkaibigan. Si Mang Roger ay kilala sa aming baryo bilang katiwala ni Nanay Ising sa mga alaga nitong baboy. Ito rin ay malapit na kamag-anak ni Aling Ising na naninirahan sa likod bahay sa parte kung saan may kubo. Minsan na rin naging usap-usapan sa baryo ang matandang lalaki dahil sa kakayahan nitong makapagpalaki ng hayop lagpas sa karaniwan nitong laki. Minsan na rin napabarangay itong si Mang Roger dahil sa sabi-sabing isa itong aswang. Ngunit agad din naman itong binawi ng nasabing saksi sa hindi malamang dahilan. Sa sobrang pagmamadali ng dalawa, ay muntikan pa malaglag ni Ato ang isa sa mga nakasabit na gamit sa kusina. Hindi rin napansin ng mga ito ang gustong iparating ni Mang Roger. Pero gulat at kinakabang huminto ang dalawa sa isa sa mga mesa sa karinderya ni Aling Ising. "Saan kayo galing?" Nagtatakang tanong ni Aling Ising. "Sa palikuran ay nakiihi lang po." Agad namang sagot ni Tikling. Hindi na nagsalita ang matandang babae at inabutan na lamang sila ng pagkain. Sarap na sarap naman ang dalawa sa pagkain. Nang mapansin nilang napadaan si Mang Roger. "Sige, magpakabusog lang kayo. Para naman kapag kayo na ang hinain ko, ay hindi ako mapapahiya sa laman ng karne nyo." Tatawa-tawang biro ng matandang lalaki at saka umalis. Takot at pagkalito naman ang naramdaman ng magkaibigan sa tinura ni Mang Roger. "Hayaan na lang natin. Iba talagang magbiro ang matatanda." Wika ni Tikling. "Saglit ha. At bibili lang ako ng ulam. Kulang eh. Ano bang gusto mo?" Tanong naman ni Ato sa kaibigan at saka tumayo. "Ikaw na ang bahala, tol. Kung ano ang sayo, yun na lang din sa akin." Sambit naman ni Tikling habang tulalang nagsasalita. Habang naghihintay ng pagkain si Ato, ay siya namang pananatiling tulala ng kaibigang si Tikling at paulit-ulit na iniisip ang sinabi ng matandang lalaki. Hindi alam ni Tikling na kanina pa siya pinagmamasdan ni Ato. Nagtataka at hindi maintindihan ang pagkatulala ng kaibigan. Kanina lamang ay masaya ito at nakikipagsagutan sa kanya. Gustuhin mang itanong ni Ato kung ano ang iniisip nito. Pero ipinagsawalang bahala niya na lang. Baka kasi mabadre pa ang kanyang kaibigan kapag tinanong niya ito. Maya-maya pa ay dumating na ang pagkain na kanilang binili. Bit-bit ng dati nilang kaibigan na si Pinpin.
Si Pinpin nga po pala kalakbay ay kilalang nag-iisang anak ni Mang Roger na pamangkin naman ni Aling Ising. Ulila na sa ina si Pinpin. Dati pa man ay tumutulong na ito sa kanyang tiya. Ito rin ang nagdalaki na tikling at atos sa karinderya ng kanyang tiya, ngunit nagbago ang pakikitungo nito nang meron itong magustuhang isang dalaga. Nung mailagay na ni Pinpin ang pagkain sa mesa ng magkaibigan, ay nagmamadali na itong umalis sa kapalinga-linga. Ano kayang nangyari doon? Nagtatakang tanong ni Kiling. Ewan, hala baka naman sinumbong na tayo nun kanina. Nang lalaking matang sabi naman ni Ato. Pero di sana, kanina pa tayo nasa malaking hiwaan ng karne ni Mang Roger. Pabirong sabi naman ni Tikling. Pagkatapos kumain, ay nagpaalam na muna si Ato sa kanyang kaibigan upang tumungo sa palikuran. Napagpasya naman ni Tikling na bumili muna ng maiinom habang hinihintay makabalik ang kaibigan. Pero makalipas ang ilang minuto, ay hindi pa rin bumabalik ang kaibigan. Kaya naman napagpasya ni Tikling na sundan na ito. Patayo na sana si Tikling nang biglang dumating ang matandang lalaking bitbit ang mangkok na may lumalabas pang usok. Oh, nasaan na iyong kaibigan mo? Pasensya na nga pala sa aking inasal kanina. Wari ko ay natakot kayo sa aking mga sinabi. Hayaan nyo at mayroon naman akong pambawi. Magpakabusog kayo. Nakangiting sambit pa ng matanda at agad umalis na. Nagtataka man ay sinunggaban na kagad ni Tikling ang pagkasarap-sarap na ulam na inihain ni Mang Roger. Sa sobrang abala sa pagkaing nakahain, ay hindi na naalala ni Tikling ang dapat na kanyang gagawin. Nalimutan na rin ito ang kaibigang si Ato na kanina pa hindi bumabalik mula sa banyo. Masasarap naman ang luto ni Aling Ising. Subalit hindi pa rin ito gaanong dinadayo ng mga tao sapagkat ito ay nasa kasulok-sulukang bahagi na ng baryo. Isa na rin sa naging dahilan ng pagtumal ng mga bumibili dito ay nung dating na barangay si Mang Roger dahil sa usap-usapan na aswang ito. Marami man ang teoryang nagsasabi na karne ng mga nabibiktima ang sahog ng mga inihahain nitong ulam ay hindi naniniwala ang magkaibigan. Dahil may mga alaga itong sariling baboy sa likod ng bahay na hindi kita ng ibang tao at hindi rin maipagkakaila na napakasarap ng luto sa karinderyang ito. Makalipas ang ilang minuto ay natapos na sa pagkain si Tikling. Ngunit hindi pa rin bumabalik ang kaibigan nitong si Ato. Ano bang nilabas ni Ato at napakatagal naman sa banyo? Ubus na itong kinakain namin. Konsyensya na lang meron ako, wala pa rin ang kumag na yon. Ani ni Tikling sa kanyang sarili. Kaya tumayo na sa pagkakaupo si Tikling at dumiretso sa pasilyo papuntang palikuran, bandang likod ng karinderya. Bago pa man makarating sa palikuran, ay madadaanan ng kusina na pinaglulutuan ng mga binebentang ulam. Sa gilid ng pinto ay nakalagay ang rep na pinag-imbakan ng mga karneng gagamitin. Eksakto namang pagkadaan ni Tikling, ay nagmamadaling isinara ni Pinpin ang takip ng kanilang rep. Nako Pinpin, ano yan ha? Kinukupitan mo pala si Aling Ising ng ulam. Pabirong sambit ni Tikling kay Pinpin. Hindi tinititingnan ko lang yung ulam. Nabubulol na paliwanag ni Pinpin. Kaya naman inunahan na kaagad ito ni Tikling ng biro lang. Ikaw talaga Pinpin, sineryoso mo masyado. Siya nga pala, kapag nakita mo si Ato, pakisabi hintayin ako sa mesa. Tatawa-tawa pang sambit ni Tikling. Sinong kausap mo? Natigilan naman si Pinpin nang marinig nito ang malamlam na boses ng ama. Pero tingin lamang ang iginawad ng binata sa kanyang ama. Siguraduhin mo lamang at malilintikan ka sa akin. Sambit nito na may diin at galit na boses. Hindi na sumagot si Pinpin at yumuko na lang dahil sa takot na baka saktan siya ng kanyang ama. Hindi lingid sa kaalaman ng kanyang mga kaibigan ay hindi babae ang punot dulo ng kanyang paglayo sa mga ito, kundi ang kanyang ama. Dahil mula nang maiyatas sa kanya ang pinakaimportanteng posisyon sa kanilang organisasyon, bilang tagapagmana ay pilit na siya nitong pinalayo sa kanyang mga kaibigan. Sa takot na rin ng kanyang ama na hindi nito magampanan ng tama ang iniatas na posisyon sa kanya. Sige na Pinpin, linisin mo na ang kusina at siguraduhin mong handa na ang ating gagamitin
para sa orasyon. Bili ng kanyang ama. Sa kabilang banda, naabutan ni Tikling na bukas ang pinto ng banyo. Kaya naman napagpasya niyang pasukin ito upang ilabas ang kanyang pag-ihi. Habang umiihi si Tikling, ay may napansin itong pulang likido sa sahig ng palikuran. Animo hindi nabuhusan ng maayos at napunta sa bandang sulok ng palikuran. Makikita rin ang kulay kahil na hibla ng buhok na nakasabit sa pader na may pako at may bahid ng kaunting dugo. Unang kita pa lamang sa kulay kahil na buhok ay agad na naalala nito si Ato. Asa na kaya yun? Tanong pa nito sa sarili. Isasara na sana nito ang kanyang zipper nang aksidenteng malaglag ang pulseras niyang gawa sa tela na nabibili sa bangketa. Nung tuluyan ng maisara ng binata ang zipper ng kanyang salawal, ay yumuko ito para damputin ang nalaglag na pulseras ng may napansing pamilyar na bagay sa likod ng inodoro. Pulseras ni Atuto ah. Balahura talaga yon. Takang sabi naman ni Tikling. Bigla namang naalala ni Tikling ang laman ng rep. Nang dali-dali itong isinara ng kaibigang si Pinpin. Pero bago pa man sumara ng tuluyan ng takip, ay napansin nito ang kulay kahil na animoy buhok ng tao. Tinitigan ni Tikling ang pulseras na pagmamayari ng kanyang kaibigan. Sumagi rin sa isipan nito ang noon ay usap-usapan sa kanilang baryo. Hanggang sa may narinig na boses si Tikling. Mukha namang walang tao. Nalinis mo na ba ng maayos? Opo, tiya. Mabuti. Siguraduhin mong walang kalat at mamaya pakihanda na ng alay para sa ating gagawing orasyon. Masusunod po. Sagot naman ang kausap nito. Hindi mawari ni Tikling kung kaninong boses nang gagaling ang kanyang mga narinig. Nang mawala ang boses ng mga nag-uusap, ay takot na sumilip si Tikling sa siwang ng pinto. At nang makasigurong wala ng tao sa labas, ay dahan-dahan niya itong binuksan at naglakad palabas ng palikuran. Habang naglalakad ay hawak-hawak ni Tikling na mahigpit ang pulseras ng kaibigan. Bali kasi silang tatlo mga kalakbay, ay may pulseras na magkakapareho bilang simbolo ng kanilang pagkakaibigan. Bawat isa rin ito ay may kani-kanilang pangalan na mga nakaukit. Takot man sa maaaring malaman at mangyari, ay tumungo pa rin si Tikling sa gilid ng rep upang patotohanan ng hinala. Dahan-dahan itong binuksan ang takip ng rep. Hindi pa man nabubuksan ng buo ang rep, ay umaalingaso na ang kakaibang amoy ng karne sa loob nito. At nang tuluyan ng mabuksan ng rep, ay tumambad sa harap ni Tikling ang kumpol-kumpol na karne ng baboy. Wala ang hinihinalang ulo ng kaibigan. Napabuntong hininga ng malalim si Tikling at agad ibinulsa ang pulseras ng kaibigan. Siguro baka nalaglag lang. Ibigay ko na lang ito kapag nakita ko si Ato. Bulong nito sa sarili. Halos mapatalo naman si Tikling sa gulat nang biglang may nagsalita sa likuran nito. Ba't nandito ka? Anong ginagawa mo dito? Malamlam na may himig na galit sa boses na sabi ni Mang Roger. Hinahanap ko lang po si Aling Ising, Mang Roger. Para sana magpasalamat sa libreng ulam. Hindi makatingin na paliwanag ni Tikling sa matanda. Tingin na lamang ang iginawad ni Mang Roger sa binata. Tapos ay dali-dali nang umalis si Tikling. At nung papalabas na sana ng nasabing karinderya, ay napahinto ito sa nakita. Si Ato. Agad namang nilapitan ni Tikling ang kaibigang si Ato. Manghang-mangha dahil nakita niya na ito. Wari kasi ni Tikling ay nasobrahan lamang siya sa usap-usapan na kumakalat sa baryo. O Ato, saan ka ba nanggaling? Siya nga pala ito oh. Nung ibibigay na sana ni Tikling ang pulseras na napulot nito, nang matigilan siya sa biglang pagkakalaglag ng suot na pulseras ng kaibigang si Ato, agad namang pinulot ni Ato ang kanyang pulseras na nalaglag. Tapos ay tinapunan niya ng tingin si Tikling na para bang nagtatanong. Wala Ato. Sige na, umuwi na tayo. Bigla kasing sumakit yung ulo ko. Nang papalabas na ang mga ito, nang makita nilang pinapalo ng sinturon ni Mang Roger si Pinpin, agad namang lumabas na ang dalawa sa takot na madamay. Hanggang sa may maisip na plano si Tikling para malaman ang katotohanan. Pero umuwi na muna si Tikling kasama si Ato sa kanilang bahay. Maya-maya pa ay pumunta si Tikling sa kusina nila
at dumating ang kanyang tiyo. "Tikling," sambit ng kanyang tiyo na may pag-aalala sa tono nito. "Ay, magandang tanghali po, tiyo," sabi ni Tikling sabay mano sa kanyang tiyo. "Mamayang 2:00 ng hapon, bumisita ka sa aking bahay ah. Dalhin mo iyong kaibigan mo at isa sa mga pagmamay-ari nito. Yung pwede mong makuha ng hindi nito nalalaman." Wika pa ng kanyang tiyo. Naalala naman ni Tikling ang pulseras na pagmamay-ari ng kaibigan. Ngunit kaninong pulseras naman kaya ang suot nito? Gayon pa man nang sumapit ang 2:00 ng hapon, ay umalis na sila magkaibigan. Pero lingid sa kaalaman ni Tikling, ay hindi na nakakaintindi ang kanyang kaibigan anuman ang kanyang sabihin. Malayo pa man sa bahay ng kanyang tiyo, ay iba na ang ikinikilos ng kaibigan. Mas lalo itong naging balisa at panay ang kamot sa kanyang katawan. Nagtataka man si Tikling, ay hindi na ito nag-atubili pang magtanong. Dahil malayo sa ato ang kanyang kasama, ang ato kasi nakaharap niya ay walang reklamo at sumusunod sa lahat ng kanyang sabihin at iutos. Nang makarating sila sa bahay ng kanyang tiyo, ay nanumbalik sa kanyang alaala ang dating ginagawa nito. Ang kanyang tiyo ay dating manggagamot sa baryo. Ngunit hindi na nito ipinagpatuloy ang kakayahan nang manlabo ang mga mata nito. Ang bali-balita pa noon kalakbay, dahil umano iyon sa paggamit ng kanyang kapangyarihan nang walang hinihinging kapalit. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay ng kanyang tiyo, ay ipinaliwanag nito kay Tikling ang mga nangyayari, dahil ang ato na kanyang kasama ay hindi ang kanyang kaibigan, kundi isa itong impostor at tanging pinapagalaw lamang ito ng kung sinong may kapangyarihan o aswang na nasa mataas na posisyon. At ang tanging kakayahan na kayang gawin lamang ni ato ay ang tumango at umiling. Mangiyak-ngiyak naman si Tikling nang marinig ang sitwasyon ng kaibigan. "Hanapin mo ang labi ng iyong kaibigan, Tikling. Sugatan mo ang iyong kamay at ipatak ang dugo sa labi nito." Utos ng kanyang tiyo kay Tikling. Kaya kagad na itong umalis at nagtungo sa karinderya ni Aling Ising. Pagkarating ni Tikling sa karinderya ni Aling Ising, ay palihim itong nagtungo sa kusina at mas lalo pang lumakas ang alingasaw ng karne sa rep. Ngunit wala doon ang kanyang hinahanap. Pinasadahan niya ng tingin ang bawat sulok ng kusina nang makakita siya ng kaldero. Dahan-dahan niya itong binuksan. Pagkakita sa laman ay siyang pagsuka ni Tikling. Dahil tumambad sa kanya ang iba't ibang parte ng katawan na mukhang nilaga ang pagkakaluto. Takot man sa mga nalaman, porsigido pa rin itong hanapin at gawin ang utos ng tiyo. Dahan-dahang binuksan ni Tikling ang siwang ng pinto at nagpatuloy. Ay doon niya nakita ang iba't ibang klase ng karneng nakasabit at umaalingasaw ang amoy. Takip-takip ang ilong, ay nagpatuloy pa si Tikling sa paglalakad. Umaasang makikita ang labi ng kanyang kaibigan nang makarinig siya ng kaluskos. Nakita niya si Pinpin na nakagapos at pilit na tinatanggal ang kanyang sarili sa pagkakatali. Mangyak-ngyak na inalis ni Tikling ang tali na nakapalibot sa kanyang dating kaibigan. At umiiyak na ikinuwento nito na siya ang magiging alay sa gabing may hinirang na bagong pinuno ng lahing aswang. Natigilan naman si Pinpin at Tikling nang makarinig sila ng mga yapak at himig ng seremonya. Nagtago ang dalawa sa sulok at doon nasaksihan ang kahindik-hindik na sinapit ng kaibigan. Sa ibabaw ng mesa ay nakapwesto ang ulo ni Ato. Sa baba naman ay ang mga taong nakatalukbong ang mga ulo ng kumot na puti. Kilabot ang namayani at tanging ngatog na lang ang nagpapagalaw kay Tikling. Pikit ang mata at may malungkot na ekspresyon sa mukha ang Ato na kanilang nakita. At ang ibang parte pa ng katawan nito ang nasa malaking hapagkainan. Nung aalis na sana ang dalawa, nang may biglang nagsalita sa gilid ni Tikling. "Masarap ba ang aking nilutong espesyal na ulam, anak?" Ngingiti-ngiti nitong sambit. Tapos ay kaagad na hinawakan nito si Pinpin sa damit na mahigpit. Hinila ang braso nito at binali. Hindi mapigilang hiyaw ang namayani sa tahimik na gabi. Dugo ang umiyak si Pinpin habang sumisigaw ng tulong. Gulat, takot at halos mabaliw na ang pag-iisip ni Tikling sa nasaksihan. Nang mawala ang ingay, ay binalikan niya muli ang kaibigan ngunit hindi na ito natagpuan.
Dahan-dahang lumingon si Tikling at nagulat sa kaibigang si Pinpin. Buhay ito at nakangiti, ngunit natatakot ng ngiti. Patakbo na ang binata nang biglang makaramdam ito ng pagtarak sa kanyang dibdib. Pagyuko ni Tikling ay nakita ang kamay ng kanyang kaibigan na si Pinpin na nakabaon sa kanyang katawan. Sabay ang pagkawala ng malay ni Tikling ay naghiyawan ng buong lahi. Lingid sa kaalaman ng dalawang magkaibigan na ang dati nilang kaibigan palang si Pinpin na kakilala ay nahirang na bagong pinuno ng kanilang lahi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.